So, hello guys, back to Bidyard, no? And natay update so sa grabe market ron. And sa Bidyard, kumusta na ka ang trading, trading contest na to, no? So, before that, ato balik sa itong analysis. Ito ang news, ay grabing pag-dump sa market atong BTC. Di ba? Gagawin niya tama ang ato ang core dere sa boss main support sa 29-30k dapat area. So, pinaka-low din niya, mabalaan po na ito, tungon lang candlestick. Nakita mo HLC niya sa mabaw. Pero 42 ang open time niya, 882. And ang high niya is 43,615. So, ang low niya, 28,866. So, that's pinaka-low niya. So, ang pinagibaba niya in deep shake taman, pila ka almost 50% more or less, no? Sukad sa pagkuan. O, diba? 55% from that kuan. From sa iyang all-time high. Napo na kayo. So, karon balik na po ni manulod na po ni mga investors kay kani siya daghag cost ni siya pagbaba, no? Ug mag fundamentals ta ako nagna-check po ko dire sama niyo Bitcoin prices drop along with the other cryptocurrencies after COVID China. No? Tungod mong guni atong nag-aware ang China about sa cryptocurrencies and tungod po ni Elon Musk, no? Kani good si Elon good. Medyo na ipagkasalto gamay sa iyang partner. Noon, talig CEO siya, gana kuhan siya, tungod siya sa iyang profit niya. Ibaligya siya, ganaon siya nga di na siya madawat ang Tesla o Bitcoin payment, no? Pero nasa lay target nga another cryptocurrency ang dawaton, no? Pili Bitcoin. So akong nabalitaan po is ADA, no? Cardano. So nindot pud mag hold sa ADA. So no, but ako kung di lang mo mataranta, pwede magkuan ra mo. Hold lang niyo sa inyong Bitcoin. And kani siya. Tungod mo ni ano sa tong China squad. Kani kana siya. So na-involve na po si Elon Musk po nani. So pag naipit dito mo sa kuan, no, sa spot o sa spot mo nag-trade bitaw like BTC, nakapalit mo diri sa mabaw, then nag-hold na mo tungod kay naipit niya wala na may mahimo. Well, wala tay mahimo gyud diri sa Bidyard. Pero nakiklase no, about ugma siguro sa BBC. Tudlo para ang saan na to pag recover, saan na to pag overcome sa tong naipit ng mga coins, no. Diri man gud sa Bidyard, as of now limited pa lang siya kay USDT pair pa lang siya. But sa Binance more on natay katong BTC pair, lying altcoin pair. So pwede na to ma-recover ang atong mga naipit dito mga sides, no. So pag dire hold na lang dyan sa ka, no? Pag sa Bidyard ta. Then kumusta ako na tong trading contest, no? So karon kuan ka bok team ng appeal, no? 61 ka team. So as of now ang top ani dagdanan lang 124. Itong mga Pinoy nga mga teams, ipuka na to. So ito sila. Odra Trading Owl, si Sir Robert. Si Kamote, yes. 58 daghan sila Sila 1. 14 si Kamote, 14 rapod me, no? May rapod. So daghan pa kani Bidyard Filipino 13 sila. So pero parang sa kani sila duha na ang nipasok sa top 10, no? Sa mga Pinoy. Sulod ako papasok ata. Check na ko murag na po to sa rank rank 28. Okay. Gamay ron may active rin this time, no? Sa Telegram group ng active. Pero at least importante consistent lang yung trade, no? Contest man naman dili. I-practice niyo yung gulingon nga di mapumo, di mapad, no? So kani napay tayo mo join, no? 10 days man ni siya. 10 days ang kuan. Napay 11
11 days kani hours man eh. Ay di days. Paano ni 11 hours apa 11 hours 18 minutes ang nabilin. So ikat 5th day at aron. What is dating 10 days. No, so gusto mo join mo dire. Tangita mo para maka-award mo og kani top 1, top 2, top 3. So pag wala pa may featured food, video mo yung and comment mo kung sa mga pangutana pa nila. As of now, Vivo kay ni ang trading ko nila sa parang. So, ingat-ingat lang sa pad. Search food mo kung sa mga balita mo fundamental side no, di lang kay analysis ng kanit more technical man dre ang gamito nato sa trading view. So, mga fundamental ta more on news po ta. Price back time ani pwede pa ni siya bounce area dyan. No? So, mo pa ni rally niya dire. Area. Kanapa. Double tap. Or else, isa ra ni ka touch. Abutan nisto nga. Fully nga ni may tabo. So, balik na po dyan sa ang all-time high. Pero dugay pa kayo na may tabo. So, that's all. Hindi na po yung pangutana. So, pangutana lang. Thank you.